Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming video. Nasa kabilang linya naman ang aming telepono ngayon si Presidential Spokesperson at IATF Spokesman, Secretary Harry Roque. Magandang umaga, Secretary Roque, sir. Magandang umaga, parang Erwin. Magandang umaga, Pilipinas. Patuloy po ang pagtaas ng hawaan dito sa ating bayan, particular na po sa NCR. Marami ho nagtatanong at nangangamba na may posibilidad daw po ba na ibalik sa MECQ ang NCR at if ever, when daw ho kaya? Kasi sabi niyo kahapon, not yet. Hindi naman ngayong Marso mangyayari yan. So patuloy po bang mag-iobserbahan ng IATF itong pag-akyat ng bilang ng COVID-19 na ikang hawaan, Secretary? Ang babantayan po talaga natin, yung kapasidad natin na magbigay ng medical na attention dun sa mga seryosong magkakasakit. Opo. Kapag naubusan po tayo ng ICU beds, ng isolation beds, ng mga tayo magbabago ng klasifikasyon. Pero sa ngayon po, napakadami pa po natin mga isolation beds and ICU beds available. 65 hanggang 60% pa pong available. So sa tingin ko po, bagamat maraming nagkakasakit, inaasahan natin na 2-3% lang ang ma-hospital at sapat-sapat pa po ang ating mga kama para sa mga magkakasakit. At wala pong dahilan para isarado natin muli ang ekonomiya. Dahil pag sinarado natin ang ekonomiya, mas marami po natin gusto. Alright, malinaw po. Secretary Harry Roque, maraming salamat po, sir. Magandang umaga. Please stay safe and healthy, sir. Maraming salamat po. Magandang umaga po. Nasa linya po si Undersecretary Epi Densing III ng DILG. Magandang umaga po, Yusek Densing, sir. Magandang umaga ho, Arwin, at sa lahat ho ng mga followers niyo sa programa. Magandang umaga rin. Patuloy daw ang pagsirit, pataas itong bilang ng mga nahahawa sa COVID, 3,000 per day. Pag umabot ba ito ng mga 5,000 per day, ito yung sinasabi ng Octa Research na kinakabahan sila, baka mapuno ang ospital. May chances po ba, Yusek, na tayo mabalik sa MECQ o mag-lockdown, Undersecretary? Ang pulisiya po natin ngayon is really, ang pagla-lockdown is granular, per barangay, per street, per building. Pero kung pumasok po yung tinatawag nating criteria na kailangan mag-lockdown ang isang lokal na gobyerno, baka pwedeng mangyari yan. Kasi kung masyado na hong puno yung ating healthcare capacity, lumampas ho ng 70% na critical level, at patuloy pa rin tumaas yung numero ng infection, hindi ho yan malabong mangyari. Kaya nga po nagtutulong-tulong po tayo na huwag kumalat itong COVID-19 at kumonte yung pagpumasok sa ospital. May instruction na po ba ang DILG sa PNP na muling maglagay ng mga checkpoints sa mga pulis? Makikita na po ba natin sa mga darating na araw, mga pulis po, may mga checkpoint at maninita doon sa mga hindi naka-face mask, naka-face shield, sir? Opo, may instruction na po dahil nitong huling 3 o 4 na linggo, medyo naging relax po ang ating mga kababayan, no, na hindi na po sila nagsusuot ng face mask, face shield. Personal ko nga nakikita nung pag-ikot ko ng Pasay, may nagtatawanan sa isang tindahan, wala nang takip yung muka, talsik laway na. At Pasay po ang unang tinamaan itong pagtaas ng numero ng infeksyon. So yung ating mga lokal na gobyerno, binigyan mo natin direktiba, lahat na paigtingin na stricto ang pagpapatupad ng minimum public health standards. Ito lamang, Erwin, sinabi ng ating mga epidemiologists at health officials, ang tanging palaan labas sa bakuna na mapipigilan natin ang pagkalat ng infeksyon. Hindi nga rin po naniniwala si Yusek Vergere at wag daw isisi sa mga variant na UK at saka South Africa. Hindi raw ho yan kaya sumisirit, kundi yung nagiging pabayan na mga kababayan natin at nagiging kampante na raw tayo, yan daw po ang dahilan kung bakit sumirit ngayon pataas itong bilang ng mga hawaan, Yusek. You agree? Tama po yan. Tama po yung sinabi ni Yusek Vergere. Nagkaroon kami ng pagpupulong sa mga mayor natin dito sa National Capital Region. Kahit anong variant pa yan, kung magpa-practice tayo ng minimum public health standards, so ulitin ko, face mask, face shield,
paghuhugas ng kamay at distansya, hindi po kakalat yung virus. 95% maliit ang tsansa na ito'y kakalat. Kahit ikaw pa ang may dala-dala ng virus mismo. At tinanong ko sa mga epidemiologist natin, kung ikaw ay nagdadala ng virus, hindi mo alam, kung pero naka-face mask at saka face shield ka, hindi ka makakapanghawa kasi walang lalabas na laway sa bibig mo. Kung naghuhugas ka ng kamay, hindi ka rin manghahawa kasi mamamatay yung virus sa kamay mo. At kung malayo po yung kausap mo, kung may lumang lalabas na laway, hindi po aabot. Sir, with what's going on right now, tanong po ng ilang mga kababayan natin, ng mga netizens, ibabalik po ba ang mga curfew, yung ibabalik na rin po ba yung mga travel pass ulit at saka mga local health certificates, Yusek, kasi nagbigay ho instruction ng DILG couple of weeks ago na sinasabi inaalis na raw ho itong travel certificate na ito, PNP authorization at saka health certificate. Ito po ibabalik ba pati itong curfew, Yusek? Hindi po, kasi itong mga travel authority at saka mga local health certificates, hindi po sila importante for travel. In fact, hindi sila considered na health protocol, no? Opo. Documentary requirement po 'yan. Ang importante po yung mga manlalakbay, yung mga babiyahe. Opo. Pag kayo bumiyahe, kailangan po, again, inuulit ko, minimum public health protocols pa rin, no? Oho. Face mask, face shield, Opo. hugas ng kamay, distansya, yun po ang importante. Yung sa curfew po, binibigay na ho natin yan sa discretion ng ating mga local health officials kung gusto nila ibalik ang curfew para lang po dun sa mga lugar na tumataas po ng kaso ng COVID-19. Pero yung paghihigpit muli, sir, hindi muna dahil sabi nga ng mga negosyante, maging ng Malacanang, hindi na raw po kakayanin talaga kung tayo ay magla-lockdown o bumalik sa MECQ dahil talagang dapang-dapa ng ekonomiya, Yusek? Tama po yan. At alam niyo po, yung noong 2020 talagang dapang-dapa yung ating ekonomiya, halos naubos yung pera ng gobyerno. Alam mo, sa mga tinatawag nating criteria for GDP growth, lahat po negative. Ang naging positive na lang po yung tinatawag nating government spending. Pero baski yung government spending na ho, malapit na ho maubos yung pera ng ating gobyerno. Baka na ho, hindi na ho natin kayanin na bigyang ayuda yung ating mga kababayan dahil dito sa COVID-19. Alright. Yusek Epi Dancing III ng Department of Interior and Local Government. Sir, maraming salamat po. Please stay safe and healthy, Yusek. Salamat po ulit at magandang umaga po. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.